Nag-aaral ng Polish. Paksa ng aralin, imbakan sa kusina. Pojemnik na żywność. Lalagyan ng pagkain. Lunchbox. Baunan. Woreczek na żywność. Supot ng pagkain. Woreczek do zamrażania. Supot sa freezer. Folia spożywcza. Plastik na pambalot. Folia aluminiowa. Pambalot na aluminyo. Spiżarnia. Paminggalan. Szafka kuchenna. Kabinet sa kusina. Szuflada kuchenna. Drawer sa kusina. Półka kuchenna. Estante sa kusina. Stojak na przyprawy. Lagayan ng pampalasa. Klips do woreczka. Clip ng supot. Płyn do naczyń. Sabon panghugas ng pinggan. Detergent do zmywarki. Sabong para sa makinang panghugas ng pinggan. Zmywarka. Makinang panghugas ng pinggan. Gąbka do naczyń. Espongha panghugas. Szczotka do naczyń. Sipilyong panghugas ng pinggan. Szczotka do szorowania. Sipilyong pangkuskus. Druciak. Pangkuskus. Suszarka do naczyń. Patungan ng pinggan. Zlew kuchenny. Lababo sa kusina. Sytką do zlewu. Salaan ng lababo. Ręcznik papierowy. Tuwalyang papel. Ściereczka do sprzątania. Basahang panlinis. Chusteczki czyszczące. Wipes na panlinis. Spray czyszczący. Ispray na panlinis. Butelka ze spryskiwaczem. Bot ng spray. Gumowe rękawice. Guantes na goma. Kosz na śmieci. Basurahan. Worek na śmieci. Supot ng basura. Pojemnik na recykling. Basurahang pang-recycle. Pojemnik na kompost. Lalagyan ng compost.
Miotła. Walis. Szufelka. Pandakot. Ścierka do podłogi. Basahan sa sahig. Pojemnik na recykling. Ściereczka do sprzątania. Zmywarka. Gusto mo bang matandaan ang mga salitang ito magpakailanman? Pumunta sa flashcardsluna.com at sanain ang deck na ito at libo-libo pang iba ng libre. Nasa paglalarawan ang link.